Matsuwapo ako nada, harig na payjay bambati sa al-alya itirabii. Darobiyong anataya ay apo nakaam-ama, nurumansa ay nagkanas kanayon nga iyabla. Dahil di pamakina, matsuwapo ako nada, harig na payjay bambati sa al-alya itirabii. Anya na bislak, nagmayabin abislak. Anya na bislak, dagdakilin abislak. Anya na bislak, at datanay kumagat, nasakitin ti ablat, tayo bislak ay maulawa. Darobiyong anatayan ay apo nakaam-ama, nurumansa ay nagkanas kanayon nga iyabla. Dahil di pamakina, matsuwapo ako nada, harig na payjay bambati sa al-alya itirabii. Anya na bislak, nagmayatin abislak. Anya na bislak, nagdakilin abislak. Anya na bislak, at datanay kumagat, nasakitin ti ablat, tayo bislak ay maulawa. Nasakitin ti ablat, tayo bislak